What's up mga katropa, and welcome to JomzzT.V. My name is Jomzz, and in this vlog magluluto tayo ng isa sa mga special recipe ko, which is ang Tuna Carolina. So, huwag na natin itong palampasin pa at simulan na natin ang pagluluto ng aking special Tuna Carolina ala Jomzz. Ito na po guys, ang Tuna Carolina luto ni Boss Jomzz. Ayan, kain tayo.